So, usa ka maing gabi mga angkolog, mga ante. Tugutin na sab ko ninyo na mga nasa tagkatahuran nining mga orasaha. Ayan, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Kumustamos naman ang inyong mga kigol? At andito na naman po ang ating programa. Gabi-gabi po yan. Ayang Tutoy na Love. Itong oras na to, sarap mo Tutoy. Ayan, kasama nyo ang inyong Uncle Totoy. Of course, magandang gabi sa mga nakatutok po sa atin sa 90.7 Love Radio. Ayan, yung mga nasa biyahe ngayon, kumusta? Ayan, okay ba yung income po natin ngayon? At hindi lang yan po mga kabisyo. Yung mga nanonood po sa atin sa Love Radio Manila page, maayong gabi. Nakalive din tayo sa TikTok ngayon, no? Yawards, oh. Ayan. Kumustamos naman po ang ating gabi mga kabisyo. Ayan, may tanong lang ako sa iyo ngayon, no? Ito nga yung usap-usapan ngayon po, no? Sa ating social media na kung saan abay, ito nagtitrending na naman tong tungkol po sa usaping tattoo. Ayan, no? Marami po tayong mga nababasa. Ito lang po yung mga magko-comment po sa atin dito sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Huwag kayong mang-away Ang mga away gali akong Lucion! Diyan ang inyong mga kigol. Ayan, kasi ito nga i-awards mga kabisyo, no? Ang tanong ko nga ngayon ikaw din ba meron kang tattoo? Kung wala kang tattoo ngayon, abay, may balak ka bang magpalagay ng tattoo? Alam ko si auntie merong tattoo yan. Alam ko merong mga tattoo. Halos lahat ng mga babae na mga auntie ngayon. Saan ba yung tattoo? Sa kilay. Di ba? Kahit ayaw mong sabihin na napansin ko yan, no? Nagpapatato sa kilay. Pambihira. Alam mo mga kabisyo, ano ba talaga ang tattoo, no? Ang tattoo ay isang iba tattoo. Awards, oh. Isang uri po yan ng sining, It's an art na kung saan ang mga disenyo ng mga letra o mga larawan ay permanenteng inuukit o iniuusbong sa balat sa pamamagitan po ng pagtusok sa balat at paglalagay ng pigmented na mga likido sa ilalim nito. Ayan, tama-tama ako. Yung kilay ni auntie ngayon, matatawag na tattoo. At karaniwang ginagamit ang mga ito para sa pagpapahayag ng pagkakalinlan. Ayan, pagsalamin ng kultura, merong sinasabi na pagpapahayag ng personal na expression, o kaya naman maging sa mga ritualistikong layunin. So may iba't ibang mga aspeto po yan mga kabisyo, no? Ayan, so naalala ko lang dito mga kabisyo, no? Especially yung mga uncle natin ngayon, no? Nung araw, no? Naalala ko lang nung araw, siguro nung ilang mga kabataan na nagpapalagay po ng tattoo sa bahagi po ng katawan, ayan, sa kamay, sa braso, o kaya naman sa dibdib. Oo, ang pangalan ng kanilang crush. Awards, naalala mo ba yan, auntie? Ayan, marami tayong makakilalang gano'n. Nung kaklase po natin na kung saan naglalagay po sila ng tattoo sa kanilang mga braso. Ayan, madalas yan yung initial. O kaya naman, ayan, sa mga may grupo nung college, no? Hindi naman siguro yun fraternity. Grupo-grupo lang po mga kabisyo. Inilalagay na tattoo para maging isang miyembro ng naturang grupo-grupo. Ayan, di ba? Nung araw yun, no? At syempre din naman, isa din sa mga dahilan din, no? Kung bakit ba, ano bang meron talaga sa paglalagay ng tattoo po mga kabisyon or tattoo, Siyempre,
ito yung maaring gamitin ng isang tao para ipahayag ang kanilang pagiging bahagi ng isang particular na grupo. Yan yung isa sa mga dahilan po mga kabisyo. Kaya diretso na po tayo sa pag-uusapan po natin ngayong gabi ha. Tungkol po sa usap-usapin. Hindi na usap-usapin na. Meron ng memorandum circular po ang Philippine National Police ang pagkakaroon po ng tattoo na ipinagbabawal na sa mga pulis. Anong masasabi niyo po mga kabisyo? Hoy! Ayan, ito lang yun ha, para sigurado po tayo ha. Ito po yung nabasa po natin 2 days ago galing sa isang pahayagan. No? Ang sabi dito, pinaalalahanan ng PNP ang mga police applicant. So, na mahigpit na pinagbabawal ang pagkakaroon ng tattoo habang kailangan namang ipabura ng mga kasalukuyang pulis ang kanilang mga visible na tattoo. So, ibig sabihin dito mga kabisyo, kasama na po yung mga uniformed. Ayan, non-uniformed na mga pulis. Gayon din ang mga civilian police. Kinakailangang mapabura daw. Matod pa sa naturang bagong napirmahan. Ayan. So sabi dito din, expression of oneself belief sa artistic side naman po, meron naman daw yung mga boundaries. So kumbaga, pwede ka namang maglagay dyan pero mayroon talagang boundaries kasi you belong to this uniform service. Ika nga, sabi. So pangit daw naman talagang tingnan. Ayan, para sa ilan, no? So eto na yung sinasabi natin, no? Kailangan ding magsumite ng affidavit ang isang pulis upang ideklara ang mga tattoo niya na hindi nakikita at kailangan na huwag na itong dagdagan sa anumang parte ng kanyang katawan. So kailangan hindi makikita at hindi na magdadagdag ha. So yun na yun. So ano bang masasabi niyo po dito mga kabisyo? Wala po tayong away ha. Kasi lahat naman tayo dito. Ito lang yung pinag-usapan lang natin. At nakapost po sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Ayan ang nakalagay dito. Pagkakaroon ng tattoo ipinagbabawal na sa mga pulis. Anong masasabi mo rito? Sabi ni Edgar Berwega, ang sabi ni Lord, mahalin at ingatan mo ang sarili ni huwag mong kukulitan. Ayan sabi ha. Ayan sabi naman ni Susan Anches, for me, I don't like tattoos. When I was a child, when I saw a person with tattoos, my mindset for them, they are convicts. Ayan. They came from the jail. Until now, I don't like tattoos. First, it's so painful. Second, why change what God has given you? Just only my opinion. I respect the opinions of others. Ayan. Ayan. Sabi ni Boy Pindot, maganda din ito. Ilagay sa kigol. Yan yung plano ko dapat eh. Oo. Ano kaya? Magpalagay tayo sa kigol? At ano bang plano mong design na Boy Pindot? May naisip ka na ba? Para magpagawa tayo sabay-sabay. Tuwad ta. Ayan, post po kayo sa ating fanpage, no? Sa Totoy Bato Official. Ako pa rin inyong Uncle Totoy, Totoy Bato. Dito lang sa 90.7 Love Radio, Mayang Gabi, Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!